morning, Kuya, at good morning mga kasambahay. Ako nga pala ang inyong mga kasama ngayon sa Raven. At paano kung nagkataong nandito kayo sa Bicol napadpad sa inyong road trip at kailangan nyo nang magpalamig dahil sa init ng ulo ng kasama nyo. Sa init ng panahon. Siyempre, doon tayo pupunta kung saan may pinakamaraming clean and clear natural spring dito sa Bicol region, sa Sorsogon. Marami talagang cold springs sa Sorsogon Province dahil na rin naririto ang Bulkang Bulusan na nagbibigay ng both cold and hot springs. At sabi ko nga, clean and clear na karamihan dito ay pinagkukunan ng inuming tubig ng mga tao. Ganon kalinis. At ang tampok natin ngayon ay ang Tangke Nature Spring. Paano makakarating? Ang Tangke Nature Spring ay almost 2 hours from Legazpi City at almost 30 minutes from Sorsogon City proper. At kung kayo ay magko-commute, sasakay tayo dito sa may Cytex, katabi lang yan mismo ng SM City Sorsogon. Magbabayad lang tayo ng 60 pesos at bababa tayo sa Kuban, Sorsogon sa may Bacolod Elementary School. Para makita mo agad, search mo lang sa mapa ang Bacolod Elementary School dahil nandirito ang entrance papunta sa resort. Huwag mong alalahanin ang biyahe dahil nasa Sorsogon lang naman ang pinakamagaganda at malalawak na kalsada sa Bicol. At kapag nakarating ka na, dahil hindi nakasya ang 4 wheels, pwede mo nang lakarin papasok and feel the nature or sumakay ng habal-habal for 40 pesos per person. Sir, magkano ang habal-habal papunta sa Tangke? Ang 40 lang sir, papunta papasok. Ilang taon na yon? Sa isa lang. Sa wakas, nakarating na tayo mga kasambahay. Welcome sa Tangke Nature Spring. Makakalangoy ka na for just 35 pesos per person at pwede kang magrenta ng cottages. May tindahan, videoke at pagkain pwedeng mabili in case lang na wala kang dala. Kasi yung mga taga rito, mga taga Bacolod, dito talaga nag-iigib ng tubig inumin. Nakagis na lang namin na dito talaga sila nag-ano ng tubig. Malinis talaga kasi dito sila kumukuha ng inumin. Tapos napipreserve namin yung kalinisan. Maganda po. Sulit po. Sulit. Lalo na sa budget. Sulit siya sa pang-student or sa magbabarkada. Maganda sa view, maraming pagpipicture tapos malinaw ang tubig. Para sa akin, highly recommended siya. Namangha talaga ng stones. Nakaka-relax. Malamig, running water. Para sa akin, siya, pamilya talaga. Magandang mag-banding dito. Safe kasi unang-una, isa lang yung pool na malawak eh. Tapos yung tubig na, crystal clear, kaya kitang-kita mo habang lumalamig yung mga kasamang bata. Ang kagandahan dito, malinis talaga siya at ramdam mo talaga yung natural na lamig ng tubig na galing sa Bulkang Bulusan. Kung hindi mo prefer yung alat ng dagat na minsan masakit sa lalamunan o masakit sa mata, o sawa ka na sa mga swimming pool na pinaliguan ng sako-sakong chlorine, perfect choice to para sa iyo. Kaya, ano bang hintay mo? Ayayin mo na yung katabi mo. Dagdagan mo pa ng kapansing-pansing malaparaisong halaman at disenyo sa paligid nito. Abay, mare-relax ka talaga. Talagang feel the nature. Kaya kung stress na at medyo mainit na ang ulo, chillax. Magpalamig ka muna at pumunta dito sa Tangke Nature Spring.
Hanggang sa muli mga kasambay! Good morning, Kuya!